Ayan, so welcome sa ating uh, bagong playlist, Radio Biology. Okay. So sa playlist to meron tayong 12 topics na idi-discuss. Yan from sessions 1 to 12. So ano ba 'yung radiation biology? So para siyang uh, ito 'yung combination ng inaral nyo sa human anatomy and physiology tsaka 'yung radiation production and characteristics. So medyo complicated siya kasi this time hindi ka lang basta nag-aaral ng physics. Dapat may alam ka rin sa anatomy. Okay? combination siya ng dalawang ng dalawang discipline sa science yung anatomy anatomy and physiology shock. saka uh, radiation radiation physics ano mangyayari kapag yung radiation ay tumama sa katawan ng tao ano mangyayari kapag yung radiation ay tumama sa isang living tissue sobrang halaga ng topic na to dahil dito malalaman mo kung ano ba talaga dapat yung tamang timpla ng radiation na magagamit natin para mag-produce ng desired desired na benefit yung either makapaproduce ng image or mahil yung patient gamit yung radiation with minimal risk sa patient. Syempre, lahat naman may risk and benefit eh, di ba? Sa medicine ganun. Walang perfect, walang absolute na parang okay pag ginawa natin itong bagay na to, walang risk. Lahat may risk. Hindi lang sa medicine pati sa real life, okay? Ang so ang nangyayari talaga sa totoong buhay at lalong lalo na sa medicine, sa allied health, naglalaro lang talaga tayo eh, ng risk at benefit. Anong pinipili natin? Uh, yung, yung procedure na mataas yung risk, maliit yung benefit, o yung mataas yung benefit, maliit yung risk. Pero imposibleng magkaroon ng procedure na walang risk. Lahat yan meron. Okay? So, yun yung parang pinaka-theme ng radiobiology. Matutunan ng isang radtech, katulad mo, na, ma, na magtimpla ng risk at benefit. Paano natin masisigurado na yung radiation na pinaproduce natin, mas makakapag-produce ng benefit sa patient imbis na risk. Alam natin na yung radiation nakakatakot. Pag hindi mo yan na-control, pag hindi mo yan na-timpla ng maayos, pwede yung mag ng masamang effect. Okay? Either by chance or uh, talagang may nangyari do sa living tissue ng pasyente. So, eto sobrang importante nito dito natin matitrain yung mind nyo para mat masanay na nagtitimpla ng risk at benefit na ratio. Okay, so ano ba yung mga videos na meron? Ano ba yung mga session, mga topics na i-discuss natin sa playlist na to? So sa unang unang session, eto. ating session naman actually. Introduction lang muna. So dito, hindi ko naman taga-introduce yung buong radiobiology na concept. Okay? Kasi um, masyado malawak eh. So, merong introduction yan kada session naman. So, dito, parang i-explain ko lang, ano ba yung mga i-discuss sa playlist na to? So, more on, more on introduction to sa Radio Biology na playlist natin dito sa YouTube. Okay, so, yun yung session 1. Session 2, okay, re-review natin yung mga basic na radiation concepts. Okay, if uh, napanood nyo yung mga video, videos ko sa radiation production characteristics, may understanding ka na ng radiation. Okay, kuha na ba yung radiation? Pero dito, re-review lang muna natin yung mga basic na konsepto niya. Ideas. Okay? Session 3, Molecule and Basic Cellular Biology. So, eto, uh, pansin nyo, pansin nyo mabuti ah. So, sa session 2, physics, radiation. Session 3, anatomy. Okay? So, hindi siya agad radiobiology. So, sa session 2, nilatag muna natin yung physics. Session 3, nilatag natin yung basic anatomy sa molecule sa cellular na level ng katawan ng tao. And the session 4, session 5, balik tayo sa ano? Sa um, physics, okay? Session 4, pag-usapan natin yung types ng mga radiation na nakaka-ionize, yung ionizing radiation. Session 5, radiation energy transfer, pag-uusapan natin yung mga formula, mga law, mga principles na ginagamit natin mga radtech para malaman kung paano ba yung transfer ng energy ng radiation pag tumama na siya sa matter. Okay? So, sa session 6, eto na yon Mula session 6, makikita na natin yung combination ng radiation, ng radiation physics, at ng, ng understanding natin ng anatomy ng tao. Okay, pansin nyo sa session 2 hanggang 5, medyo mix ng physics to. Tapos sa session na to, anatomy. Sa session na to, radiation physics ulit. Sa session na to, anatomy. Pero pagdating sa session 6, pagsasamay na natin siya. Anong effect ng radiation sa subcellular na level ng tao? Okay? Then sa session 7, titingnan naman natin yung effects ng radiation sa cellular level. Anong epekto niya pagka tinignan natin yung buong cell? And then sa session 8, makikita nyo individual radiation effects. Anong effect naman niya sa person, sa patient, sa rad tech na nandun, sa doktor na nandun, sa relative na nandun? Okay, anong effect niya sa, sa isang tao? Individual radiation effects. Then session 9, pihit muna tayo ng konti sa isa sa mga famous na law sa radiation biology yung law of Burgundy and Tribune do. Okay, meron yung mga principles na titingnan natin. Session 10, titingnan natin kung paano ba yung survival ng cell, yung cell, cell survival and systematic response. Okay? Parang titingnan natin paano ba, parang para nakakatakot naman masyado natin discuss yung effects ng radiation sa cells pero hindi naman siya laging risk okay may benefit din titingnan natin paano sila nakaka-survive pag tinamaan ng radiation lalong-lalo lalo na yung healthy cells tapos titingnan natin yung systematic na response, okay? Syempre, iba't iba yung systems ng katawan ng tao, 'di ba? Sa anatomy, naaral niyo, may skeletal system, muscular system, nervous system, 'yun yung gamit na gamit niyo kapag nag-aaral dito, 'di ba? Yung cardiovascular system at iba, iba't iba pang system ng katawan ng tao, katulad ng digestive system, hindi ko na isa, -isa yan, okay? So lahat 'yon, may iba't iba silang response sa radiation. Hindi same yung kanilang response, okay? 'yung energy na sapat na para sumira ng digestive system, hindi laging sapat para masira 'yung muscular system. Okay? So ganon Yung yung radiation na nakasira ng mata mo, okay, Nagkaka, nagkakatarata ka sa mata dahil sa radiation. Hindi 'yung hindi siya laging sapat para makasira naman ng ibang tissue ng katawan ng tao katulad ng neurons. Okay, mga ay, actually cell siya ng ng nervous tissue. Okay? Hindi laging ganun. So, titignan natin, ano ba yung response ng, ng kada system ng katawan ng tao sa radiation? Okay, titignan din natin yung limits nila. Uh, anong amount ba ng radiation para masabing madadamage na itong system na to? Okay, sa session 11, radiation curves and total body radiation. So, ito medyo graphical to. Okay, titignan natin yung mga curve na, na inaaral natin, mga chart sa pag-aaral ng radiation, tsaka effects nila sa katawan ng tao, lalo yung total body radiation. And then session 12, mga late effects at saka mga estimates ng risk na, na meron sa radiation biology. Okay, so ito nga sinasabi ko sa inyo, risk estimates. Kasi kailangan na alam natin paano mag magtimbang ng mga bagay-bagay. Okay, ito bang procedure na to mas marami siyang benefits na makukuha? Ma-outweigh ma ba ng benefits yung risk sa patient? Kung ganon at nakita natin na sobrang laki ng benefit compared sa risk, why not? 'Di ba? Bakit hindi natin gawin 'tong procedure na 'to? Pero kung marami yung risk, na estimate natin na ah, ang taas ng risk, mas kawawa yung patient. Sana wag na natin 'to gawin. Eh di wag natin gawin. Okay? So yun yung talaga pinaka inaaral natin sa radiobiology biology. Okay, yun yung parang tinetrain natin sa mind natin. Paano natin masisigurado na yung ginagawa natin sa pasyente, talagang healthcare hindi nakaka-damage sa kanila. Okay, so see you sa session 2.